And now, it's time for SPG. As in, Super Backgammon Secret File. Nakita ko si Papa, binaback and forth si Mama. Hi, DJ Rocky. Share ko lang ang aking nakita. Hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman. Pero gusto ko lang ilabas ang aking nalalaman. Itago mo ko sa pangalang Peng. At ito, ang aking SPG. As in, Super Backgammon Secret File. Nangyari ito nung year 2019. Kagagaling ko lang sa Cubao. Kasi doon ako nag-church. Pero may service kami kaya nakakatipid ako sa pamasahe. And by the way, Catholic ako, pero nagsisimba ako sa Christian church. Eto na. Binaba kami ng service namin malapit sa amin. Malapit na lang yun sa amin kaya naglakad na lang ako patungo sa bahay namin. Pagka-uwi ko sa bahay, syempre, nakasara ang pinto. Bubuksan ko sana, kaso naisip ko, baka natutulog sila mama. Kaya dahan-dahan kong binuksan ang pinto. Kaya lang, pag-turn ko nung knob, ay, nakalak. Hinanap ko yung susi. Kaso, wala. Inisip ko, umalis sina mama at papa. Dala-dala ang susi. Kaya naghintay ako sa labas. Ang tagal kong naghintay sa labas ng bahay. Kaya naisipan ko na sumilip sa may bintana namin. Eto na. Pagsilip ko sa bintana, hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon ko. Nakita ko si Papa. Binaback and forth si Mama. Back and forth, back and forth, back and forth. At ang ginawa ko, dahan-dahan akong lumayo sa bintana. Napatakip ako sa aking bibig. At nagdesisyong huwag gumawa ng kahit anong ingay.
Panay ako dasal kay Lord na patawarin niya ako. Dahil hindi ko naman kasi ine-expect na makikita ko yun. Ilang minuto lang ang lumipas. Bigla na lang bumukas ang pinto. At dun ako nagpanggap na kunwari hindi ko nakita. Lesson learned. Mag-ingat kapag sisilip sa bintana. PS. Hindi ko sinabi kila mama yun at hanggang ngayon nananatiling lihim ang nakita ko. PPS. Wala akong jowa since birth. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Peng. At ito, ang aking SPG. As in, super, Paganon, secret, fun.